Yo, what's up guys? DIY Scoot. Ang tutorial natin ngayon ay pagpapalit ng rear shock. Pero hindi ko siya papalitan. Yan pa rin, pero itutulong ko lang paano sila kalasin na rear shock na yan. So, kayo na lang bahala kung gusto niyo magpalit ng shock nyo o hindi. So, start na. Tanggalin muna natin yung engine cover. Next na gagawin, tatanggalin tong side flarings natin. Pare-pares naman ang tornilyo nun. Tapos yung kabila din, yung kabilang flarings tatanggalin din natin. Kailangan natin yung para madukot to sa kabila. Babae po na lang yung ano. Hindi po. Next yung flarings na tornilyo. Dito tsaka dito. Yung mga tornilyo naman dito. Tatanggalin natin tong cover sa ibabaw. Kasi may dalawa pa siyang tornilyo dito, tatanggalin natin. Tanggal na. Next naman yung kabilang part.
So natin tatanggalin itong ating headlight assembly. So yan, naked na siya. Ito yung sinasabi ko, dudukutin sa kabila. Kailangan natin dyan ng mahaba. Tsaka natin tatanggalin sa ilalim. Ito muna ang ibabaw. Tatanggalin muna natin tong handlebar. Ito, para mayangat natin yung gas tank. Para may tulak natin, may soksok natin yung ating pangkalas. mm yung ginamit natin pangkalas. Tapos tatanggalin natin to yung magkabila. So tinanggal ko na yung dito, yung handlebar sa likod. So may problema. Ang problema, hindi ko dala yung extension nito para dito, para doon sa kabila. Medyo yung longest way ang matuturo ko. Yung tatanggalin natin tong ating U-box. Tapos aangat natin tong tangke para makalas natin tong nasa ibabaw. Bababa din natin tong fender. Madali lang naman tanggalin to, tiga 4 na tornilyo lang yan. So una natin munang kalasin yung U-box.
So yung magtatanong kung saan ko nilalagay tornilyo ko, ito, nandito sila lahat sa U-box para hindi sila mawala. So tatanggalin na natin tong U-box. Sunod, di bababa natin tong tapaludo. Ito. Tatanggalin natin to. Ito, pwede mo itong tungkabin dito. Natutungkab po yan. Nakamotor kaya? Nakamotor? Kung may parking dyan, bawal. Ha? Gusto nyo na kayo umalis na? Kasi itong dalawang tornilyo, tatanggalin natin. Extra tips. Ito, dahil natanggal na to. Diba yung tapaludo natin minsan tabingi. Ito yun. Ito yung adjuster niya. Pwede natin siya i-adjust dito para maitama. Kapag naka-center stand, para masentro siya. Then, aalisin na natin yung gas tank. Ang aalisin natin ay ito, yung pin lock. Itong pin lock na to, sinusundot lang to sa ilalim. Sundutin nyo yung nasa ilalim, tulak nyo lang. Gamit ito. Itong pin lock. Huwag nyo iwawala to, ha. Tapos ito yung ating ECU, pinakamamahal na ECU. Tanggalin na natin yung gas tank gamit 10mm na lang, dalawa. Isod nyo lang konti para lang mag-open to. Kasi
Ito. Wala kasi ako nung, kung yun nandito yung extension ko, hindi ko na to kakalasin itong upuan, itong box. Iaangat lang yan, tapos sasalpakan ng extension. Wala kasi akong extension, kaya ganito muna ang tutorial ko. $14mm. Tanggal na. Then yung sa ilalim na lang. Tapos yung 12. Ito. Tanggal na. So ganun lang ang pagtatanggal. Madali lang siya. So yun po yung pagtatanggal. And then yung pagkakabit, kung paano lang siya kinalas, ganun nyo lang din siya ibalik. So ibabalik na natin lahat ulit. Ulitin ko tinuro ko lang kung paano siya kalasin, pero ito pa rin po ang shock na gagamitin ko.
So inigpitan ko siya maigi kasi mahirap yan, shock yan. So balik na natin to. Hi, Carbs. Ito, beauty pa rin. Oo nga eh. Beautiful. Hindi. Pinagagawa po ang kutsi ang to. Parang si Kalbo. Tiga bokal. Ayos na yan, bayad na. Nakikadalawang ulit na. June 4 tapos. Ano na yan? Ay, talagang hindi camera po pala yan. Talagang nagkakaroon ah. Next yung upuan naman. Punta na din naman. Dami tatawa sa iyo. Balik na uli yung tapaludo. Pantayin nyo uli dun sa gitna.
tubusin yun. 1,000. Ginawa, ayun ay kung maghulog yung suno lagi sa buwan. Makahulog na ng ano eh. Kung nga ay matumba, bagong baldiyo eh. Parehong bagong baldiyo. Wala nga yung dalang damit. Ko eh, yung ano, yung 1,000, yung 3,800 wala. Wala, pupusa ako na ano. Kumain mo. Halit mo 3,800 ang iniresibo ko sa 1,000, may 1,000 na. Hindi, Ang may mali yung taga doon. hindi mali yung ano, yung mahera. Marali. Pero pinili mo pa rin ano. Nilalakalan ng game. Hindi na, nakakaisa niya kayo na eh. Isang libo ang palagay. Ayun. Ako ang gano'n din tinitingnan ko nga yung due date. Nga yung date. So ano ko yung date. Tapos sa mga pa-video. Ikaw, kita ka. Yan, nakaharap ko sa inyo. Ha? Mawa ka na. Mamata ka ng ubos. Ano? Ubos. Focus mo. Dami na sa nila. Ubos naman yan. Ha? Ubos ng mga Ano, yung ka ng ako? Bakit? Ako, bagi ko rin mamaya at makakontok ka. Ay, kim na mamaya pa ako. Ako pinili yan. Veterans? Kita ko nga doon, dami. Mamaya ako. Kapit daw niya, guys. Bawal niya, hindi kinislit. Kapit daw. Dala natin na yun. Ay, nilita. Nasa patulog niya.
Tignan natin yung isang bearings.
kain pa. So ayun mga paps and moms, tapos na. Naway meron uli kayo natutunan na DIY, nakatipid uli sana kayo sa pagpapagawa ng mekaniko. Kung pansin nyo, hindi ko na nilinis yung yung marurong sa loob. Kasi isunod kong tutorial ay ininaked ko yan lahat. So para may malinis naman ako kung lilinisin ko na. Kung tutusin, naka half naked na yung ating motor kanina. So salamat po sa panonood. Sa mga hindi pa subscribe na kayo, please like and subscribe and click the bell icon para updated kayo sa aking YouTube video. Marami pa pong DIY na darating. So sa mga sumusuporta, salamat po. Yun lamang po and ciao.